Hi guys, welcome back to CBCP News Conversations. Once again, I am Nico Balbidina and today I am with Father Eli Lumbo, the Executive Director of the Jesuit Prison Ministry na magse-celebrate ng anniversary po this weekend. So before we talk about that, pakilala po muna kayo sa mga listeners and audience natin. Good afternoon. I am Father Eli Lumbo. I'm a Jesuit. As mentioned, I'm the Executive Director of the Philippine Jesuit Prison Service. We're celebrating 25 years this Saturday, but I've been assigned in the prison ministry for almost 9 years now. So ngayon si Father Lumbo, bago siya dumating dito sa ating studio, fresh pa siya from the prison. Yeah. Nagmass po kayo earlier today. Yeah. So tell us something about more po sa inyong ministry. Ano po yung mga missions niyo? What do you do inside the prison? Our motto is rebuilding lives, rekindling hope, restoring dignity. So we have various programs that we do inside. Basically, 3 programs. That's a social pastoral program. We have medical missions, dental missions, optical missions, all medical needs of inmates. We also provide for the medicines of the inmates because it's really, given the big population, there are almost 30,000 inmates in Bilibid. So we try to help them also have their medical needs, medicines, of course with the clearance of the pharmacy inside, nurses or doctors inside. We also have, we give some feeding programs for them, for the inmates, because the budget really of the government is not as big. Although for a long time it was 50 pesos per inmate. It was raised to 60 pesos and recently to 70 pesos. But that's per inmate per day. Per day. So paano pagkakasyahin? paano pagkakasyahin yung kinakain ng mga bilanggo. So it's something that we try to address also. Of course, given the population, we cannot really give much for the inmates. But we do try in our small way to address the problem also. We also, of course, being Jesuits, I'm a Jesuit priest. I also have another companion Jesuit priest who's there. So we also have masses, recollections inside almost every day in the different camps inside the Bilibid. Mga recollection po na nangyari ito on a daily basis, paikot-ikot sa Bilibid. Not daily, but at least monthly or quarterly. We schedule that. Or we invite other religious organizations or groups, lay, or really contemplative, or those who are the priests or nuns or brothers from different dioceses also, or seminarians, or mga madre din na tumutulong. Yun. And part of the social pastoral program is also is the education. Like I mentioned earlier, before Mass, I had also a class. I handle the accounting subjects of the extension school of the University of Perpetual Health. So I teach financial accounting, managerial accounting, cost accounting, taxation. So dun sa overview pa lang kay Father, na rinig na natin na hindi lang siya bastang pare, nandun pa siya sa loob tumutulong, nagmamasses with the inmates, nagtuturo ng accounting. So sobrang layo ng mga pwede ko ba itanong, paano nangyari na si Father Eli, paano siya napasok sa ganitong ministry? I was assigned, but before ako nalipat sa PJPS, that's sa Philippine Jesuit Prison Service, I was in the Ateneo de Manila High School. I was the associate principal for formation. So on my 4th year, after my 4th year in the assignment sa Ateneo High School, I was on retreat. Tapos my provincial asked me kung I was willing to be transferred to another assignment. Sabi ko, I'm available naman, and that's part of Jesuit charism, pwede malipat sa kahit saan where there's greater need. Yeah. So during my retreat, my provincial told me if he can call me sometime during the retreat. So parang sobrang linaw para sa akin natin dito para sa Bilibid talaga ako kasi I just contemplated on the Annunciation of the Angel Gabriel to our Mother Mary. So after that contemplation, muna ko sa kwarto, tapos I put on my phone and kita ko, please text me if I can call you from the provincial. So I
on the phone. I answered. I wait for your call. Tapos tinawagan niya. I decided to thinking of assigning you to PJPS. So are you open to that? Of course, di ba? Straight away po yung yes na yun. Yeah, kasi in the back of my mind, parang contemplate ko lang our mother saying yes to be the mother of Jesus. How can I say no? Di ba? Well, it's very good po na wala kayong hesitations. Wala. No? Pero going from there, nakakalungkot din ho na kaya medyo mahina or onti lang yung mga ganitong mga groups na tumutulong sa mga tao nasa loob ng kulungan. Kasi merong social stigma na marami hong dahilan para mag-hesitate ang tao na pumunta doon. Ba't ako pupunta doon? Nandun lahat ng dapat kong iwasan. Kaya po, paano po ninyo, how did you deal with that? Or how could the public deal with that po sa tingin ninyo? Ako, wala talagang stigma. Siguro, I was just the grace of the retreat, the grace of being a priest also for many years already. So, yun yung pagkabukas. But that's true. Maraming mga kaibigan, kakilala, or even people who say that thing, na parang wag lang ang pwedeng tumulong, pero wag lang Father sa bilibid. Kasi yun nga, may judgment na agad. Na these are criminals, mamamatay tao, rapists, kung ano-anong krimen na gawa sa buhay. No? But I always address this by saying na ang dali kasi yung musga sa tao. No? Pero sinasabi ko palagi, kilalanin niyo muna ang tao. Di ba parang daling, it's easy to point fingers. But again, remember, as you point a finger to a person or persons, you're pointing 3 fingers at yourself. So, isa siguro yan na kailangan yung unang, kilalanin mo ang tao na hinusgahan mo. Actually, 2 years ago, I was invited to be one of the resource person yung pinag-usapan yung death penalty sa Congress. So, I was the last one to speak about yung parang each resource person was asked to present a position paper, pro-death penalty man or anti-death penalty man. Ako yung huling nagsalita, pero ako yung unang parang I was bombarded with questions. So, ang isa sa mga nagsalita, yung isang mambabatas natin, sinabi niya, tinanong niya ako, Father, di ba alam mo naman yung Sodom and Gomorrah? Sabi ko, opo. Father, ano nangyari? Sabi ko, maraming namatay doon. Sinesting pa kayo, no? Oo. Sabi niya, Father, doon nga, sinong pumatay? Sabi ko, hindi ko sasabihin na pinatay. Pero it was, really, what happened? Father, talagang pinatay sila. Sinong pumatay? Ang Diyos. So, kung ang Diyos nga pumapatay, ano tayo pa kaya? Sabi ko, I don't see it that way. With due respect. Sabi ko, sige, sabi, Father, pero sa usapan natin, malinaw sa lahat na magbasa ng Biblia, na nagsisimba, nakikinig sa mga katekista, na ano nangyari sa Sodom and Gomorrah. Sabi ko, okay, let's follow your logic. Sabi ko, sige, God kills, but He can. Kasi siya naman nagbigay ng buhay. Sabi ko, what did I do? What did you do? What did anyone do in this room or anyone in the world to give life? Tayo mga pinahiram na ng buhay. Wala tayong karapatan para bumawi ng buhay. So, yun yung isang yun yung second point ko parang it's easy to judge. But when we know the story, when we know the person, ito yung hamon sa buhay na makita rin yung kabuuan, which is alam na natin kaunting bahagi ng kwento nila, ng ginawa nila. Pero alamin natin bakit nila nagawa. Like, isa rin during that conversation also in that during the Congress, sinasabi nila na ito yung mga gumawa ng mali, ng krimen. Pinipili nila na mamatay sila kasi ginawa nila yung isang karumal-dumal na kasalanan. Kumbaga hindi ho nila ginawa yun without considering the repercussions. Parang sinasabi na they consider the repercussions. Pero I am of the other
mind, kumbaga, na sabi ko, I do not believe that. Kasi, in the first place, they were not free to commit the crimes. Kasi many are under the influence of alcohol or drugs, di ba? Many were parang ang emosyon nila yung nanguna, yung galit, yung Sometimes selos. influence of poverty Yeah. also. So, isa pa yan sa sinabi ko na pag gutom ka, di ba? Madalas. May marami ka nagagawa sa buhay dahil lang kailangan mo punuan yung tiyan mo. Diba? Tama. That's a few years back, di ba? Or some months ago, yung may nagnakaw ng sardinas. Di ba? So, may ganun, parang anong gagawin mo? So, or sinabi ko rin, many of the inmates I know ang lumaki sa lansangan. Di ba? Walang karanasan ng pagmamahal ng nanay, pagtatama ng tatay. Hindi karanas ng pamilya. So, paano mo sila, bakit mo sila huhusgahan dahil walang nagturo sa kanila? Marami ay mahihirap. Marami ay hindi nga nakapag-aral, hindi nga makakapato ng elementarya or high school, much more, college. Kaya marami dyan nag-aaral. Kaya ako nagtuturo sa loob kasi ito yung nakita ko rin na bahagi ng rehabilitasyon, pagbabago ng mga bilanggo. Coming from the topic natin, na pag-usapan natin yung judgment. Ako personally, nabigla ako nung dumating ko kayo sa studio. Kasi nung sinabi sa akin ng interviewers from the prison ministry, expect ko na nandun to sa lugar na medyo matigas, gano'n. So, kailangan siguro matigas nito. Pero napaka-soft spoken nyo, Father. Napakaganin yung kasama. Actually, yung isang nababanggit sa akin palagi ng mga kasama kong Jesuits before, even up to now, sinasabi na parang I found my niche, parang vocation within the vocation. Siguro tama, parang iba kasi yung, ewan ko, para bagay siguro ako sa bilanggo kasi madali na akong lapitan. Although natuto rin akong magalit, natuto rin akong pagsabihan ng bilanggo. Pero dahil siguro sa pagkatao ko rin, personality, madali akong lapitan. Kayo po ba, Father, in the 10 years na, 9 years, I'm sorry. In the 9 years na nandun kayo, nakikisalamuha kayo sa kanila. Meron, ano yung ilan sa mga kwento or may istorya ho ba kayong nakuha na talagang tumatak sa inyo? Ang dami. Kasi actually, isa sa mga ginagawa ko, yung for almost 3 years now, yung nagsusulat ako sa Facebook account ko ng Bilibid Stories. Yung mga kwento sa loob. Hindi ko pinapangangalanan kung sinong bilanggo. Focus lang ako sa karanasan. Tapos kung paano ko naramdaman yung Diyos, kung paano ko nakita yung pagbabago. Siguro yung ang pinakauna, alala ko talaga. Kasi isa sa mga programa rin namin sa social pastoral na program, yung tinatawag namin Oplan Dalaw. Kasi marami sa mga kapatid natin sa loob ng bilangguan, galing sa Mindanao, Visayas, or up north. So, dahil yung Bilibid ay sa Muntinlupa, hindi sila nadadalaw ng mga kamag-anak nila, ng pamilya nila. So, isa sa unang namin ginawa yung Oplan Dalaw, pumunta dito, dinala namin dito sa Muntinlupa yung nanay at anak ng isang bilanggo. At yung isa naman, tatay niya at pinsan. Ang nanay, hindi niya nakita for almost 25 years. Oh my goodness. Yung tatay naman ng isang bilanggo, almost 11 years. Sabi ko, actually kinausap ko yung bilanggo kasi may isa kaming partner na sabi niya, ano pang pwede natin magawa para sa mga bilanggo? Kasi yung dulo naman ito, di ba, na ang ating gusto mangyari, may pagbabago sa mga bilanggo, di ba? Hindi lang mahusgahan. Siyempre, may kasalanan sila. They have to face the consequences of their actions. Pero hindi nang dapat hayaan lang. So, itong Oblandalaw, sabi ko, gusto mo makita yung pamilya mo, yung nanay mo. Tapos, imbis na sumagot, yung inmate, naiyak na lang yan. Sabi niya, Father, kung meron man akong gustong mangyari sa buhay ko, makita yung nanay ko. Kasi nanay ko matanda na. At yun nga, parang 24 years yata nung before
Nagkita sila kasi sabi niya, Father, nung nabilang ko kasi ako, siya, scholar sa isang malaking paaralan dito sa Manila. Tapos, nainggit siya sa mga kaklase niya, kung anong gadgets meron. Sabi niya gusto niya makaroon, and the easiest way is through crime. Crime and drugs. Really. So, nang nabilanggo siya, hindi niya sinasabi sa mga pamilya niya na nabilanggo siya. Kasi sa isip niya, ako yung nakasala, ako lang dapat magsakripisyo. After some months or years yata, nahanap siya ng kapatid niya. Sabi niya, kuya, nandito ka lang pala. Tapos, paano mo ako nahanap? Sabi niya, hayaan mo na ako dito. Sabi mo kay nanay, hayaan ako dito. Wag niyo na akong problemahin. Ako yung nakamali. Pagkakamali ko ito, hayaan niyo na ako. Sabi ng kapatid, kuya, wag mong ipagkait sa amin ang karapatan na mahalin ka. Lalo na kay nanay na tumatanda na. So, yun yung context kung bakit for the longest time wala talaga. So, nung dinala namin sa Maynila, sabi niya, Father, salamat. At yun, nung nagkita sila, sabi ko, pwede bang walang iyakan? Kasi sabi ko nga, napansin mga parang we're so spoken now. So sabi ko, walang iyakan kasi madali akong mahawa. So sabi ko, ngayon pala na luluharin ako eh. sabi niya, Father, hindi talaga ako iyakin. Sabi ko, yun lang, yung request lang yan. Kasi baka pati, hindi lang ako, pati yung mga iba, mahawa din. At pero pagpasok na nanay, grabe na hindi na talaga mapipigilan yun. Diba? Hindi mo talaga mapigilan. So, nung bumaha ng iyak ng nanay, parang sinasabi niya, akala ko mamatay na ako na hindi ko makita yung anak ko, makausap anak ko, mahalikan yung anak ko. Kasi iyak ng nanay. Matanda na, may hina na yung mata. Siyempre, anak, iyak na rin. Tapos ang sinasabi lang ng anak, sorry. Parang, diba? Ito yung nanay na parang saya na makita, mayakap, makausap ng anak niya. Ito namang anak, ang sorry. Parang ang nakita ko nga naalala ko nga sa tagpo na yun, yung prodigal son, yung libong anak na pag-uwi niya rin na bago pa man siya magsalita na nakamali ako, patawarin mo ako, you can treat me as not as your son, as one of your of your helpers. Ang tatay tumakbo na niyakap siya. Parang ganun yung yung imagery sa akin. So, iyakan na. Pero sa totoo lang, nang ganun yan, ang scene, iyak na ako. Pero hindi lang ako, pati mga guards, pati mga inmates. Parang ang hirap naman pigilan ng emotions sa ganung sitwasyon. So, isa yun sa mga palagi ko naalala na kwento. At pagkatapos ng lokasyon yun, sabi ng inmate, Father, salamat kasi ito yung maging isa sa mga dahilan kung bakit talaga pagsikapan ko magbago. No? Yung nakamali ako. Pero hindi ako iniwan. Hindi pinakait sa akin ng kahit gusto kong na huwag na nila akong dalawin. Minsan hindi ako kinalimutan ng nanay ko, mga kapatid ko. Patuloy na ako minahal. Hindi ako pinabayaan ninyo, ng simbahan. Hindi ako pinabayaan ng Diyos. No? So, sa kabila ng kasalanan. So, maraming kwento na ganyan na makita mo yung may pagbabago nangyayari. So, yun, kahit sa pagtuturo, halimbawa sa edukasyon, kasi babad nga ako sa pagtuturo. Marami dyan may nagbabago dahil nabigyan sila ng pangkataon para matuto. Poverty is not their choice, but education can help them confront the reality of poverty. Kaya isa sa mga programa namin sa PGPS, maliban sa social pastoral program, is the scholarship program. Yung mga anak ng mga bilanggo, pinapaaral namin. Tinutulungan namin kasi madalas ang nangyayari pag nabilanggo yung tatay o nanay o parehong magulang, wala na.
tapos na yung pag-aaral ng bata. Tapos magiging chain lang din siya of a Chain victim siya. of another Oo. victim of another Yeah, the victim. cycle of criminality, the cycle of poverty. Mm. So, saan sa pupulutin? Krimen na naman. Diba? So, we hope that through the scholarship program, we put a stop to the cycle of criminality or poverty. So, yun, may mga estudyante ako na, lalo na pag-graduation sa college, yung sobrang saya ng mga magulang, ang saya ng mga bilanggo. Mm. Kahit nakabilanggo sila ay napasaya ng mga magulang nila. Mm. So, nung nabilanggo sila, nakamali sila, nakita nila yung hirap na dinaanan ng mga magulang nila, na pamilya nila, ng mga anak, ng mga asawa. Pero nung makita sa pag-aaral nila, sa graduation na nakita nila yung saya, ito rin isa sa mga heartbreaking rin, nakita mo yung talagang iyakan ng mga mag-ina o mag-ama na kahit sa loob ng bilangguan may pagbabago nangyayari, may papahalaga sa kanila. Mm. So actually, nung bago pa ako sa Bilibid, sinabi sa akin ng isang officer, sabi niya, "Father, dati may bilanggo dito." Nagnanakaw siya sa labas. Ang tanong, bakit? Ang sagot niya, kasi gusto niya mag-aral. Wala siyang pangbayad ng pang-aral. Kahit notebook, ballpen, wala. Kaya nagnanakaw siya para makapag-aral. Nung nakita daw niya sa news na may paaralan sa loob, napaulit na lang siya. Okay. Ganun kahalaga yung pag-aaral. Mm. Kaya ako, napupunta ako sa mga paaralan. Isa sa mga kinukwento ko yun. Kaya sinasabi ko, pahalagaan niyo yung pag-aaral niyo. Mm. Kasi this is a gift. I like your answers doon, no, Father. May mga nabigay kayo examples to break the circle of criminality. Yeah. The circle of... anong idea ninyo, perception ninyo dun sa notion na ang death penalty ay isa sa mga solusyon to stop this? Considering na just last month, nag-celebrate, hindi natin masabing celebration pero minarkahan natin po no, yung 13 years na wala na tayong death penalty. Ang Episcopal Commission on Prison Pastoral Care, they were disappointed with the celebration kasi nga just this ito nakaraan sa sona ni President Duterte, minention niya na gusto niya talagang i-push sa Congress ang pagpasa sa batas ulit ng death penalty. Kayo po, anong tingin niyo dun? Nakakalungkot. Kasi yun nga, parang ang daling maghusga. Mm. Parang hindi ba dapat we go to the roots of why criminality happens, bakit nagawa itong mga pangyayari, rather than parang na kasi parang ang nangyayari kung death penalty reactive siya. Hinuhusgan na natin, nagkamali, pero I think it's an easy way out. As government, as leaders, as people, dapat gawa natin ng parang para paano natin maiwasan itong mga criminality na ito. So, yun yung isang katotohanan. Actually, may isa kaming dating scholar. Ang tatay niya binanggo sa maximum and he was imprisoned for more than 10 years. Tapos after more than 10 years, na-acquit. Mm. Paano pag pinatay mo na yung tao yun? So, isa pang dahilan actually yan. The state of our judicial system, di ba? Paano pag nahatulan ng kamatayan ng tao? Tapos falsely accused. We know for a fact that marami sa nabibilanggo ay walang koneksyon, walang pinag-aralan, maraming wala, kumaga. So, pag nahatulan sa ng kamatayan, tapos yun, falsely accused, patay na yung tao. Tapos pati mga pamilya, yung mga anak. So, how can you undo a wrong that has been committed? Pero at least kung nasa bilangguan lang yan, naghirap sila, pero at least he's alive, he or she is alive. There's still a hope for a better future. Hope for better future, hope for change. Tapos pag nagkamali, yung hustisya, di ba? Pwedeng
Diba, palayain. Nagtulad nangyari ito sa tatay ng dati naming scholar. So, isa pa yan. The status of our judicial system na siguro kailangan ayusin muna. No? And some people would say, kasi may death penalty naman daw sa Biblia. No? But that was in the Old Testament. At least sinabi ko rin yan sa Congress when I was invited as a resource person. Kasi pinag-uusapan yung mga death penalty, pero sabi ko, ito yung mga sinasite was in the Old Testament. In the New Testament, Jesus talks about love, about forgiveness, about mercy. So, saan ang death penalty? Tama. Yeah, so, and it was shared with me some time ago that mercy is an invitation to enter the chaos of another. Kaya nga may mga tao ayaw pasukin yung magulong daigdig, yung chaos. But to us to be able to understand when Jesus talks about it's mercy I desire, we have to enter the chaos of another because ang pag-isipan natin, yun ang ginawa ng Diyos, di ba? When He was incarnated. He entered the chaos of humanity. Dahil naawa siya, dahil nagmamahal siya. So, tayo, ang napakabilis nating musga, ang bilis nating magturo. Pero pag tayo yung involved, sobrang hirap ng tumanggap ng grabe. Gusto ko yung mercies to walk into the chaos of another. Medyo tinamaan ako doon, di ako nakapagsalita. So, ayun po Father, mabalik na lang tayo. The Jesuit Prison Ministry celebrating the 25th anniversary. Magkakaroon ho kayo ng event this Saturday sa Muntinlupa Sports Complex. May mga nanonood po tayo, mga sponsors and mga gustong mag-sponsor sa inyo, gustong tumulong. Maybe you would want to talk to them. As mentioned, magta-25 years na yun po ng Philippine Jesuit Prison Service. It's a very challenging and sometimes difficult ministry, pero the grace is really sobra. Parang, so I invite you, when people ask me that you've been there for so long, sabi ko, it's not too long for me. Kasi being in the prison ministry, being able to listen to stories, being able to see the tears, being witness to the change of people is it's overwhelming grace in itself. And it has had a great impact on my own vocation, on my own person. So I invite you to be part of the prison ministry. It has changed so many lives, not just of the inmates inside the prison, but of those who have volunteered to help in any way, and those who have offered their resources. So, mukhay ko po, anihiling ko na pagdasal natin yung mga bilanggo. At pagdasal natin yung mga tumutulong sa loob ng bilangguan kasi hindi siya madali. But if you have the heart to help, if you have experienced God's grace, you will experience much more blessings, graces inside by being able to enter the chaotic world of the inmates. So yun na yung mga gustong magpahatid ng tulong, no? Pwede ko silang mag-email dito sa jesuitprisonservice@gmail.com. Tapos may mga numbers kaming ipa-flash dito sa screen, so pwede nyo silang kontakin. Kung gusto ninyong makatulong, if you want to hear more about them, kung hindi pa kayo ready tumulong pero you want to learn about them, tumatanggap sila ng lahat ng forms ng tulong. Tama po ba, Father? So, kasi pag tinatanong ako ng mga kaibigan or mga walk-in or nag-email o tumatawag, Father, ano pwede namin magawa? Binabalik ko yung tanong. Anong kaya nyo? Anong kaya magawa? Anong kaya nyo ibigay? What can you commit to? Diba? Kasi sinasabi ko na sa loob ng bilangguan, ang daming pangailangan. Ang daming pwedeng magawa na parang hinindian yung tulong. Kasi it's what you can commit to. As long as you can commit to it, in whatever form, in time, may
may tao na matutulungan. Tama. So, ayun na, this has been a very fruitful conversation. It's very unfortunate na hindi ko pwedeng i-stretch tong kwentuhan na to for another 2 hours kasi I'm really enjoying this conversation. Tinamaan ako dun sa, particularly dun sa kwento po with the inmate tsaka sa nanay niya. I can't imagine the suffering no, na gano'n na hindi mo nakita yung nanay mo, tas the joy na makikita mo siya after that long of a period of time. And isa lang yun sa mga bagay na napoprovide ng mga groups katulad ng group ni Father. And I think it's a responsibility for us as the people of God. Yeah. It's a responsibility for us as the citizens of the Philippines also to help out tong mga kapatid nga natin nasa loob ng bilangguan. Siguro gusto ko lang ibigyan din siguro na I understand the pain, the anger of those who have been on the other side, yung nawalan ng mahal sa buhay, yung nasaktan, yung mga pagkatao na nayurakan. But it's easy, napakadaling to be carried away by our emotions. But the Christian way, the Catholic way, is to forgive. Like what Chair Pai Picache did, diba? And yung sa kwento tungkol sa pagpatay sa nanay niya, diba? And for so many others, diba? Ang bigat kasi dalhin if you allow hatred, if you allow pain, if you allow jealousy to get the better of you. But when you allow the grace of God, the grace of forgiveness to rule your life, the grace of love, you will know that this is the only way. This is God's way. That's why Jesus says, I am the way, the truth, and the life. So, pero kung habang buhay, galit, inistampo, kung ano man, ang hirap. But as I say, I understand the pain, the anger, the suffering of the people who have been on the receiving end of the crimes. Pero allow the pain, allow the suffering, allow the anger to experience it. Pero don't allow it to rule your life, or to ruin your life, or to ruin the life of another. Revenge is never the way, or death is never the way. It should not be the only way. So, ayun na nga. I really enjoy this conversation sa mga friends. Again, I really wish na ma-invite ka po namin ulit dito in the next few days, in the next few months. Yeah. We'll be watching closely dito sa issue of the death penalty. And I really wish na isa ho kayo sa mga magiging una namin matatakbuhan for more information on this. So, friends, this is Nico Balbidina of CBCP News Conversations. I am with Father Eli Lumbo. And kita-kits po ulit.